morning mga guys. Magluluto po tayo ng tilapia steak. Ugasan muna natin yung tilapia. Bumili kami ng 4 na pirasong medium size tilapia. Ayan. Ugasan natin na maigi. Okay. Bugas. Okay. Tapos lalagyan natin ng asin. Lagyan na po natin ng asin. Ito ilalagay ko pong asin. Okay, tapos ipiprito natin siya. Okay mga guys, so set aside muna natin saglit yan. Tilapia mga guys. Lalagyan natin ng oil, kawali. Pag mainit na, lalagyan na natin ng tilapia. Binaliktad ko lang po siya. Yan po guys.
Isahin na lang natin yung black sauce na lagyan natin. Ito guys. Tapos lalagyan natin ng asin. Tapos lalagyan natin ng of pepper. Lalagyan natin ng water muna kasi mahirap buksan yung asukal. Ayan. Tapos haluin muna natin. Dagan po natin kasi dalawang tilapia yung i-steak natin. Ayan. So, lalagyan natin ng sugar. 1 tablespoon sugar. Ginagamit yung sugar ay wash. Ito po. Okay. Huwag na natin lagyan ng salt kasi yung tilapia may salt naman yun. Okay, ayan po. So, yan. So, let's start cooking na. Pupunta na tayo sa kusina. Umpisa na tayo mga guys. Gagamit po tayo yung pinagprituhan ng tilapia kanina. Ayan. Gamitin ko itong maliit na kawali. Initin natin siya. Tapos, mag-isa tayo ng garlic. Hinahan natin yung apoy niya. Tapos, brown na yung garlic. Sunod natin ang onion. Tapos, susunod natin yung ating tinimplang sauce. Ayan, lalagyan natin dyan. Kulo na po siya. Pag gusto nyo pang dagdagan ng water, depende po sa inyo kung gusto nyo pang dagdagan ng tubig. So, lalagay na natin yung ating piniritong tilapia. Ayan po guys. Hindi ko na hinati yung tilapia. So, ganyan na lang yung ating tilapia. Ganyan. Taste na po natin yan. Taste natin. Sarap. So, dagdagan po natin ng sauce. Kasi medyo tasteless. Ayan po mga guys. Ayan. Tapos, check natin ulit yung timplada niya. Masarap na po siya. So, pwede na natin ilagay yung ating ring onion. Ring onion. Po. At pwede na rin natin ilagay yung spring onion. Okay. Spring onion.